Nandito kami ngayon sa Laguna Techno Park para puntahan namin ang isang company na nag-offer ng robotics. So, tuturuan nila kami kung paano gumamit ng mga robots. So, actually lahat kami mga public school teachers na Pangasinan. So, nandito kami para i-train paano gumamit ng robotics. So, dito kami ngayon sa Laguna Techno Park. Mamaya, nalalaman natin kung paano magkunin ng mga robots, paano i-program mga robots. So ngayon, turo po na tayo. Nakuha! So eto na, papasok na kami ngayon upang matuto ng gumawa ng robot. Mogo-mogo kaya. Mogo-mogo. Gagawa ng robot kung paano gumawa ng mogo-mogo using robotics. Pag na monetize Tara, pasukin na natin itong kumpanya ng EMS. Ngayon, holiday kasi, mag-imat po kasi yung holiday eh. So wala kami pumapasok. Pati production namin, kung hindi namin pumapasok. So pasok po, pasok po tayo. Kasi mag-explain ako ng ano natin. Good morning po sa lahat and welcome to EMS Group of Companies. I'm your tour guide of the day. I'm Engineer Christine Kang. I'm the head of Createch Philippines Learning and Operations Department. So for this morning now, we will do a plant tour. We have 6 buildings ng compound namin. EMS Group of Companies is composed of 5 companies with its main business in electronics manufacturing. In other words po, si EMS Group ay gumagawa ng mga electronic parts and products. Pasok po tayo. Dito tayo sa intindihan. EMS stands for Electronics Manufacturing Services. So yung mga parts, halimbawa, mga parts ng computers, parts ng laptop, cellphone, mga appliances. Halimbawa, mga printers na Epson, may mga part doon na dito ginagawa sa EMS. So, our EMS in particular, pero ang bawal lang kung mapicturean later on as we move forward, yung mga packet. So yung ginagawa namin dito, tinutour kami sa mga area ng company. Natuwa na kami sa kabilang rin. Morning po tayo, hindi ko plan eh. Galing po kuya. Shout out kay kuya. So, galing sa loob, papunta kami sa kabilang building. Hindi namin alam kung anong actually maming building daw itong mga sangay ng EMS. So, punta kami sa kabilang wing. So, tingnan natin doon kung ano meron doon.
strictly no ID pero makakapasok kami. Wala po kaming ID po. Biometrics. Para sa atin, meron din biometrics. So dito daw ang hinangan nila, soldering area. So, yung mga boards natin, electronic board, ayan, So dito daw, ayan o, kukulang na kami sa hangin. Kukulang na kami sa hangin soft. So dito, mga PCB, lahat ng components, sinihinang and everything lahat yan. Mga Skyware Go. So yan. So dyan nila hinihinang lahat. Ayun, sa paghina, paglabas na. Ayan. Another building. Saan po makakabili po ng robot po dito? Hindi po ma'am, ito po para sa satellites. Sir, paano halimbawa mali yung nadikit nila na isa, gano'n? Ano ma'am, kaya nga mahirap pagtao, so machine na talaga. Kasi nakaprogram na yung Oo, machine. nakaprogram na siya. Tama dapat. Pero minsan may mga mali, halimbawa mali ng pandemic, di ba nagkaroon ng shortage? So nag-produce kami ng Facebook. Yung mga hard drive. Ngayon na wala na kasi stabilize na dito. Ayan yung pang-export po yan sa Japan. Yung kanina i-explain ko po sa kabila, ganito yung ito lang yung makina. Sir, indicator kung may error dun sa Okay po, magandang tanong. Yung ilaw po nakikita nyo, ang tawag po dyan is Andon Light System. Andon? Andon. So yung ilaw po, Andon Light System. Pakita natin sa electronic subject natin. Hashtag. We're here. Hashtag. Hindi ka sila nagmamanufacture. Set up kami, similar standards, similar practice. Tapos, ang mga operator niyan, bawat station, seniors. So, meron silang bubuhin ng mga electronic product from raw materials. May station dyan na tawag sa station ay material handling. If gusto ma, gusto ka namin sa pinsanas dito para makapag-set up sa different classes setups. Actually, itong area na to is, ang sabi is para sa mga immersion. So yung mga nag-immersion ng mga bata na gustong immersion dito, OJT. So ito yung kanilang pwesto. So ito yung isa sa mga nag-immersion namin. So dito sila nag-practice para matuto at maging aware at matrain sa mga ganitong klase ng industry sa electronics. So ito yung inspection. This is para mag-modifying glass. And then meron mga tester dito. Tester yan talaga yung work immersion. So yung mga OJT dito, work immersion dito sila nag-practice. So maganda dito mag-immersion ng mga bata sa mga senior high school. Kasi tulad nun, the minimum wage here in Binyan is 400 pesos. So kung 10 araw silang nagtrabaho, roughly nasa 4,000. Ganon. Sabihin natin, lalagpas mo ng 5,000. Isip-isip nila, di ba? Kasi pag estudyante ka, so bibigyan ka lang ng alawas. So,
Hindi na namin realize. So ito po ay 16 pins IC. So actually ito may mga code yan sa loob, mga sometimes LM ganyan, mga iba 555 timer. This is the PCB or the printed circuit board. Ready made na ito. Sasalpak mo na lang yung IC dito. Ayan. Electronics po kasi yung kaya familiar po. ECE po kasi. Ay, ECE kasi. Ano yung ito po yung LED natin or the light emitting diode. So we have the capacitor. Ito ang Mylar capacitor. And ano pa ba? Ito capacitor na electrolytic capacitor. Ito ang type ng electrolytic capacitor. Pang ano nito? This is para siyang hindi ko sigurado kung to. Parang hindi ko alam kung termis to. Andito siya ngayon, sir, pero system integration yung ano niya, sir, sa Calpelo, sa Makati. 16 pins IC. And then, what else? LED. Ito, transistor. Ito ang transistor. Yan. So, dalawang klase ng transistor. We have the PNP and NPN. Tapos, si Mr. kaya, ano din, familiar din ako sa mga ganito. Nung gumawa siya ng, yung ano ngayon ng backlight niya ng mga ano, yung motor ko na, yung may top-top. This is the 3-way toggle switch. Yan, nandito lahat. Yan, mga code ng Ano sila, yan yung mga... transistor, yan. And then we have the resistor. Sobrang liit. Resistor, may mga color coding yan. And then slide switch. Ito LED, the light emitting diode. And we have the ceramic. Sir, easy gaya. Ceramic cap. Gaya na yun. Meron din kami ano ngayon, sir, sa senior high. Si Sir, yung engineer kanina, tsaka ako, pares yung first. Easy kasi si Sir kanina. Easy galing na si Kuanya, di ba? Pataas. Hanggang sumunod talaga siya. Pag nag-hi sir, dapat nakasubscribe sa channel ko. Joke lang. And welcome. Please look for available seats na lang po. And then we have snacks here. In the implementation of robotics. So, tingnan niya ngayon kung paano natin makapitalize ang AI in innovation. And other kinds of robots, meron tayong tinatawag na mobile robots. Those are with you. We have drone, the flying robot, the bipedal robot, and many more types. Machine. No daw, okay, hindi daw po. Yung kung TV namin sa yung classify or differentiate. A robot from those of sciences or household of sciences. Programmable, okay? So basically, machine on these industries, at least alam na nila na hindi lang tao ngayon ang nakikita lang sa nagiging nyo sa yung kairo na yun. Kasi di gumalaw. Oo, sir.
kayong pumunta doon. Then find your place na lang. Yan, o. Nakita ko parang pinano pa ng gustong pumunta sa harapan. Hindi pa naka-on. Ha? Hindi yung coding mo, yung may coding mo. Ha? Sir, try nyo mag-turn left. Try nating backward, sir. Patay po. Yan, clear table nila. Okay. Mapamahina lang baterya. Binabahan ko yung So, kailangan natin kayo may laptop or cellphone na merong M-block. Yung 1 second robot. lang kasi. For the laptop, kailangan nyo po yung ating USB connector. Left. Lang po yung Left. box. Left. Wala left. Meron Yan. Ito na lang. Ayun, okay. Tapos na yung movement. Ha? Naluwi na tayo. Uwi na. Uwi. Bagal lang siya. Sir, binabahan ko kasi yung power. 100 yan ang bilis. Maubos lumubos baterya. Okay mo yung battery. Okay. Pag-check po nung ninyo. Laser. Laser pa rin po. Up. Stop. Then, down. Open mo muna. Open muna. Open mo muna. Close. Up. Opo. Ikot. Hindi na yan kaya. Power. Hindi na kaya. Wala na may na baterya. Hindi na kaya. Ay, baka nagsabay-sabay yung... Sige, Pero ayaw niya. Forward na lang. Stop. Bababa ko naman ngayon. Open. Okay. Good. Yes. Line tracing. Paano na ayos? May kulang sa code. Yung dati. Abangan lang ano, disconnect, connect. Lang. Okay.